Nga po. to, pindutin mo na yung kay at Kuya Elvin bago niya makakuha yung link. Bakit wala pa ba siyang jacket? Hindi, may jacket na siya. Hindi mo makikita yung one niya pag nakakuha. Ayan. Sige, bago Jel. yan, oh. Ayan. Ay na, nakita ko na. Ayan. Ngayon lang po niya nakita. Hindi Ayan. mo nga pinindot pa bago yung kaya Kanina ko pa sinabi. Ayan. Shoutout sa lahat yan. Gobernador ng Timboboli yan. Maraming salamat, Gob. Ayan. Nandun na po. Sana lipat po tayo doon. Ayan, malapit na po. Doon po tayo mag-game sa Ate Jill Liti. Ayan, nandyan po yung link. Nakalink na ba, Jill? Ayan, mamaya po, ayawan ko lang kung ano pong mangyayari na. Ayan, oy, thank you po sa pagbisita. Ayan na po, may isa na. Ayan, doon po tayo sana, lilipat po sana tayo doon, dito po sa channel na to. Ayan, thank you po. Ayan. Live daw muna si Commander and Sir Andrea channel. Ay, magla-live ka na, Gob? Sabi ni Jim Distrauro. Ay, naka-live na sila? Hindi pa eh. Ayan. Sandali lang naman to, Jen. Sandali lang to. Mga ano lang, para lang siyang maano ko lang. Ayan. Thank you po. Ayan, maraming salamat. Commander. Ayan, Commander, sandali lang to. 30 minutes lang siguro. Ayan, thank you po. Ayan, lipat na po tayo dito po sa kabila. Ayan, maraming salamat. Thank you po. Ayan, pakilipat na lang po tayo kay Bicolanong LB. Ayan, thank you po. Ayan. Maraming salamat po sa paglipat. Thank you po. Ayan, lipat lang muna kayo. Yan, sandali lang. Lipat lang. Thank you po sa lahat. Yan, maraming salamat. Thank you talaga sa inyo. Ayan, unti-unti na pong lilipat. Ayan, lipat po tayo kay LB, Bicolanong LB. Ayan, thank you po. Maraming salamat po sa inyo. Yan, magpasalamat ka. Sige, basa ka din dyan. Ayan. Leah Rodriguez, maraming salamat po. Ayan. Lipat po tayo. Ayan, doon po tayo mag-game. 25 vlogs, maraming Ayan, salamat ayan. po. Thank you po. Bye-bye po. Lipat po King tayo. Candia Thank you. channel. Maraming salamat po. Yan, thank you Kay po. Merlin Lipat. Manaos, shout out po kay Ka-Arititit Vlogs, Mix Vlog. Maraming salamat po. Ayan. Edeline Official. Hindi kailangan may isa siyang cellphone para mag-jacket. Ayan, sige. Nasaan yung isa mong cellphone? Ayan, hello, Marian Calibosto. Yan, Paul. And Merlinda Manawi, Yan, si Paul. Edeline Official, and Beverly Yan, Baba, Paul. and Ka-Aritik Mix Vlog, and Jing Kaida Channel, and Ayan, Jim nabasa Distrauro na. po. Ayan, Ayan, Tita thank you. Babs, hello Ayan, po. Tita Pabs. Ate Maraming Jing salamat Lete, po. Ayan, shout maraming out. salamat. Ayan, thank you po. Ayan. Basta ko na. Ayan, sandali lang. Basta ko na. Yung, mamaya na. Mamaya, sandali lang. Ayan, thank you po. Ayan, share po natin. Beverly Baba. Maraming salamat po. Kasi sabi nila sa Ayan, nagla-live na pala si Commander. Sige lang po. Ayan. Jim Distraro. Shout out po sa lahat. Maraming salamat po. Ayan, thank you po. Ayan, maraming salamat po. Mamaya po may game po tayo. Ayan, thank you po sa lahat sa support nyo. Maraming salamat. Ito po, panoorin nyo po yung video niya. Maganda po yung video niya para po doon sa kababayan po natin. Tumutulong na po siya talaga. Maraming salamat talaga sa mga support. Tingnan nyo po yung video niya. Ayan, kasi nagla-live po kasi si Commander Chorba. Ayan. Ito na, share ko lang. Ayan, ayan, nag-live din po kasi si Commander Chorba. Sana mamaya na lang sana tayo. Pero ayan, maraming salamat sa nandyan, sa nakasupport po. Sana, wag nyo sanang pababayaan yung channel niya. Ayan, sino yun? Ayan, thank you po. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Okay lang po sa amin yan, naka-live po si Commander. Yan, Tita Litz, thank you po. Ayan, Tita Litz, thank you po.
Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, ayan, magpa-raffles po tayo. Sana mamaya-maya sana, kaso lang, nakagsimula na po tayo, sana nandyan pa kayo para mananalo po kayo. Ayan. Sino kaya ang hindi. Magpakulay dyan. Live ka na ba? Kanina pa. Yan, shout out sa lahat. Isa-isahin mo muna, Jobert. Lahat po, shout out sa lahat. Ayan. Sino kaya ang buhay na mano natin today? Sa unang-una nating Ayan, live. Rodriguez. Tita Pabs, Miguel Ab shoutout. Hi, Tita Pops. Ayan. Edeline Official, Madam Beng, Vlogs, Marlinda Manawis, RB Martinez ka, Aritit Mixed Vlog, Tita Ayan. Litz, ayan, Beverly Baba, Jen Bistrauro po, may Hello galap po. shoutout sa ating lahat po, ayan, hello, Bicolano, sabi ni Marlinda Manawis, Merlinda Manawis. Manawis. Hello po. ayan, Maraming salamat po. sa Ayan. ating lahat po, Ayan. dito po, ay, Jocelyn Sibutchi, Yan, Jocelyn Tubuchi. Ano? Sibutchi, Butchi. At si Ano? Butsi. Ayan, JLTV, may galap shoutout po, Yan, JRTV, thank you, JR. Support naman po natin. Pakishare na lang muna yung video natin. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, mamaya-maya po, magpa-games po Wala tayo. pa palang, hindi pa pala naka-set up yung super chat niya. Ay, oo. Oo, hindi pa naka-set up yung super chat niya. Ayan, hindi pa nagawa. Mamaya, gawin ko pa. Sige. Mamaya, simple kasi nagla-live kasi. Sige, Si Brasay. Commander. Oo. Pwede natin. Gawin muna natin. No? Oo. Sige. Mamaya, ituloy na lang natin mamaya. Kasi mga guys, bilang isang respeto ko din kay Commander, siyempre, hari ng kagandahan. Siyempre, kailangan din po natin siyang suportahan. Ayan. Pero mamaya guys, mga 30 minutes, pwede po kaming magbalik. Ituloy po natin yung games natin. Okay lang ba sa'yo? Okay. Okay lang. Tingnan mo ang bait po ng asawa ng pinsan ko, promise. Ano po talaga siya. Pag napanood nyo po yung Si video Jocelyn din, live din. Oo nga. Ayan. Alam nyo, nung nakita ko nga yung video niya, talagang maganda po, talagang as in talagang tulong talaga siya doon. Yan, makikita nyo po, sana i-link nyo yung mga video niya. Makikita nyo po yung mga tinutulungan din niya kahit hindi pa po siya charity vlogger. Ayan. Maganda po yung layunin niya. Bakit po hindi ko, talagang niyakap ko po siya ng buong buo. Kasi maganda po ang layunin niya. Parang ako lang din. Ayan. Siyempre, hindi maiwasan yung kagandahan natin. Hindi mawawala. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan. Thank you so much po sa inyo. Jacket, sabi ni GL. Ayan, mamaya GL, magja-jacket kasi isa lang po yung cellphone niya. Hindi po, i-review na lang. Kailangan kasi dalawa talaga ang cellphone. Pasensya na kayo kasi first time ko po siyang pinag-live dahil siyempre gusto ko din matuto na din siya kasi malayo kasi may negosyo din naman siya na dapat Kung may niya kakilala na Monticello or mga Pinpag, si Bicolano, Elvin. Ayan. Opo, kilala ko po. Ayan, kilala mo? Oo. Oh, Maraming kilala. salamat. Ayan, kilala daw niya. Ayan. Talagang kailangan suportahan po. Yun lang po yung mahiling ko po sa inyo. Suportahan nyo yung channel po niya. Hindi naman siya nang hinahangad pa, sigit pa. Gusto lang niya talagang siyempre tumulong sa kababayan po natin. Ayan. Tita Pabs, mamaya na lang po pagkatapos i-review ko. Yan, Jakitan na Tita po. Pabs, huwag ka mag-alala. Mamaya po, jakitan ko po kayong lahat. Yan, Ayan. pasensya muna kayo. Bakit wala Beverly tayong dyan? Baba, mga kamag-anak,
ko yun. Okay. Ano? O, di ba dito kayo nagkakilala, di ba? Ito po yung pinsan ko. Asawa po niya yung pinsan ko. First cousin ko po yun. Ayan na, di ba maliit lang po ang mundo? Di ba? Nagkakilala tayo. Ayan. And kamag-anak ko yung mga yun, first cousin. Opo, Ayan. mga kilala ko po. Oh, sige, Ate Marlinda. Mamaya Yan. po magja-jacket po tayo. Yan, Merlinda, huwag ka pong mag-alala. Jakitan ko po kayo. Ituro ko muna siya. Hindi po lahat na ano, yun lang po yung lahat ng team ko. Kunwari. Atse, kilala ko rin yun. Ayan. Kilala mo talaga. Sila nagsabing i-add kita. Yan. Yan, thank you. Salamat po. Ayan, sana suportahan po natin Bicolanong LV. Ayan, thank you po sa support nyo po. Maraming salamat. Siyempre, nandyan Hindi po ba kayo. pwede sa CP na gamit niya? Hindi yata eh. Test natin ha. Ayan. Di, Hindi kasi dyan. Ayan, napag-aralan po natin. Yan, magagalit na naman. wag, wala yan. Wala. Ayan. Wala po, hindi po pwede. Kailangan po nila bumili ng isang CP Ayan. para po dito. Ayan. Sabi ni Beverly Baba, ala, pinsan buo ko yan si Archie. Inaanak ko pa sa kasal. Oh, ala. Malapit lang sa amin ang bahay. Oh, di ba? Nagkakilala na tayo, magkamag-anak na tayong lahat ngayon dito. Ayan, Malapit lang sa amin ang bahay. Oh, malapit lang daw. Ayan, pakishare mo naman yung video niya. Alam mo, natutuwa nga kami. Asawa niya si Parin George. Oh, di ba? Oh, tama ba? Asawa niya si Paring George? Beverly Baba. Solid supporters yan. Yan, ang mga solid po natin yan. Ayan. Oh, anong masabi mo? May kakilala ka Ala, ba? talaga? Maraming salamat Beverly Baba sa pagsuporta sa Bicolano Elvin. Tapos po kami nagpapasalamat kasi pupunta po kayo sa bahay namin. Ayan. Oh, di Wait, ba? share kita, kamag-anak ka pala. Bongga, support kita. Oh, di ba? Dito lang. Uy, magkamag-anak na rin pala tayo. Ayan. Otot TV! Otot TV, salamat sa inyo na vlog. Sino to? Ayan. Kapatid ko. Ah, Hello. Uy, pakishare Kapatid mo ko. din. Pakishare mo din yung ano mo, yung commune. Kay Roger Buban, shout out Sa Bicol din. dito sa Quezon City. Ayan, ayan. Otot TV. Otot TV, shout out. Otot TV. Ano ba yan? Utot. Oy, salamat sa 9 viewers and 12 thumbs up natin dyan. 13 minutes and 22 seconds. Ayan, ipaabot lang po natin to. Ayan, Commander, siyempre, ayan, naunawaan mo na ako ngayon. Kasi yung pinsan ko po kasi, ipag-vlog ko lang. Siyempre, para din naman siya matututo. Kasi bukas po, may trabaho na. Sa linggo naman, may project naman kami. Ayan. Tuwing linggo po yan, may gagawin po kaming project. Hindi po yun mawawala. Ayan. Ayan, Pops Earl Motovlog, hello Toyoka. At Tokoya, ano ba eh? One eh. Ayan, sabi ni naman di Tita Pops. Wow, ang saya na naman, it's small word. Dito lang kayo magkikilala. God bless sa inyo. Ayan. O, di ba? Maraming Ayan. salamat po. Ayan. Pakishare nyo yung video nyo. Share nyo lang. Ka-Aritet Bix Vlog. Mamaya po pagkatapos mag-review, jakitan po. Ayan, lahat po kayo jajakitan ko. Kasi isa lang po yung siping hawak niya. Ngayon ko lang po naayos yung channel niya kasi wala naman talaga siyang idea. Sabi kong ganon. Kasi nagbibideo lang siya, in-upload lang niya. Sabi kong ganon, ayaan mo, gagawin po natin para gumanda po yung channel mo. Dahil nandyan naman tayo, tutulong-tulong na lang po tayo para iisa naman po ang dapat natin gagawin sa pagtulong po natin sa kababayan po natin. Ayan, thank you so much sa inyo. Ang sweet naman ni Ayan. GL. Pops,
Magsalita Pag ka muna iisa ang agkikain, pinagtagpo kami ng tadhana Bicolano Elvin at Arthur Saya. Maraming Yeah, thank salamat you. kay Tutok ka lang dyan. Yan. Ayos ka. Ayos. Yan. Karen Titit Mix Vlogs. Mukhang mahiyain si Merlin Bicolano na- ha. Ano Huwag tawag mong ito? ituro. Parang mahiyain si Bicolano ha. Pasensya na kayo kasi first time ko lang mag-live sa YouTube. Ayan, Kaya- AJ Dulog. Ayan. Ah AJ Idulog TV. Shout out po. Ayan. Ah nawala. Ay, wag kang pumindot dyan. Dito lang. Dito. Ganyan, ganyan. Ay. Yan. Pops Earl Moto Vlog. Shout Huwag ka nang out. umawak dyan. Kaya mo yan, Manoy. Kaya mo yan, Manoy. Tagulo ka doon. Pasensya na kayo kasi ngayon lang ako nakaranas ng mag Agoy, kaya mo yan. hahaha agoy, kaya mo yan. Beverly Baba. Oo nga, kaya ko walang to. mahiyain na. Sa susunod hindi na ako mahihiya. Pops Earl Moto Vlog Uragon. Ayan. Oh, Uragon talaga, Bicolano talaga. Yan, parang ako lang Boss mo yan, Bicolano. Dito lang kami. Post mo yan, Karen Bicolano. Titit Next Vlog. Salamat sa pagpunta dito sa live. Ayan, dito lang kami. Ayan, post mo yan, Uragon. Uy, wag Dito kang lang pindot kami. na pindot dyan ha. Mawawala yung live natin. Maraming salamat po sa pagsuporta sa Bicolano Elvin Vlog. Pa-shoutout po kay Shoutout. Charm Vlog, Mrs. ko yan. Shoutout po kay GLTV Official. Kasama natin kanina. Masasanay ka rin kapatid, sanayin ka naman. Merlinda Manyon is lagi ka mag-live. Lusog kami ng team Lusod kami. ng Burgers. Kasama ang Pops, aming 20 queen. Vlogs. Ako taga Bicol din sa Sorsogon. Ano po kami, Ligaw City, Albay. Salamat sa pagsuporta. Biko lang ang Bicolan sakalam. sa Kalam. Hala, videohan Hello, kita, mga taga isin Bicol. ko yan kay Archie, matatawanan niyo sila. Sabi ni Beverly Baba. Ano na? Kasan mo, uy. Videohan kita, isin Ay, ko yan nako. kay La Archie. Matatawanan yun sila. Ay nako, tukayo. Shoutout sa Shout mga taga out sa mga taga Bicol dyan. Shout out sa mga taga Bicol. Ligaw Albay. Sa Pulanggi Albay. Saka sa mga pinsan ko sa sa Ligmanan, Gamarinisor. Yan, sabi ni GL, simula ngayon hindi magtagal, maging team bubuli rin yan si Bicolanong Elvin. Oo nga, kasali na po ako doon sa Team Bubuli. Shout out po sa Team Bubuli. Commander Chorpa. Lalong-lalo na Lalong-lalo Commander. na kay Commander ba And Ingrata de Ortiz. at saka kay Ingrata de Ortiz. And Alma Mater Kalason. Vlog. Alma Mater Vlog. And Kalason At Warriors. saka yung kay Kalason Warriors. Lalong-lalo na Shout kay out Gov po sa inyo Andrea lahat. Di Maraming Channel. salamat po. Sa pagpunta po sa amin sa dito po sa channel namin. Ayan, basahin mo si Juan, Beverly Baba. Nya nga taiyan ka na sa Manila, Manoy. Kasi dito po yung ko, business. Nag-business po ako ng mga Japanese ingredients. Yan. Wow, congrats! Shoutout po Maraming salamat. Isang paro-paro nga dance naman dyan. Hindi lumalabas yung kanya. Yung ganun daw. Paro-paro. Ayan. Ayan pa shoutout idol, Team Bubuli ka na pala. Welcome sa mundo ng Team Bubuli. Isa pa, isa pa. Copyright. Paro-paro G. May edit siya.
Mega love shoutout. Okay. Ayan. Birdly, Baba. Isang paro-paro Okay. dance naman. Yan, sige, magsabi. Pasensya na kayo. Bago lang kasi ako Ayan. mag-live. Kaya medyo naninervyos pa ako. Yan, di kita nito. Anong masasabi mo? Akala ko ba mahiyain? Ayan, anong masasabi mo ngayon sa viewers natin? Na 12 viewers natin and 14 thumbs up. Anong masasabi mo ngayon? Ayan guys, nagbablast po siya. Kaya akala ko mahihain. Maraming salamat po sa pagpunta sa bahay. Papasalamat po ako ng lubos kasi andyan po kayo. Sinusuportahan nyo po si Bicolano Elvin. Maraming salamat po. Sana po lagi po kayong nandyan. Ayan, thank you po. Sige na, upo ka lang dyan. Yan, para matuto ka nang humarap sa kanila. Ayan, Bicolanong LB po. Wag nyo pong sana makalimutan. Nood po kayo lagi. Ayan, basahin mo yung mga comment. Lakas mo na yan, sir. Bibira yan sa S na may view. Lakas mo na. Bibira yan sa LS na may view. Ayan, diba? Maraming salamat sa 12 viewers. Yan, thank you. Ayan, ayan, sana guys, tuwing mag-live sana siya, suportahan po natin siya kasi maganda po talaga, nakikita ko po yung ano niya. Ayan. Yan, thank you. Comment kayo para makikita din Karte. yan. Ayan, Kaya basahin mo yan, Sir Elvin. Kaya mo yan, Sir Elvin, basta maganda ang hangarin mo sa mga tao na ang kusang sumusuporta sa iyo. Go, more power. Yan, oo naman. Ayan, Karte Vlog. Ay, Opo, maraming salamat po. Sulit Kaya po Bicolano. Ayan. Sulit Bicolano. Kaarititit Max Vlog. Ayan. Share mo. Paitan na, Manoy. Amo na. Ayan, hindi po natin maintindihan. Amoy na. Bicol kasi yun eh. Tuloy mo lang, kaya mo yan. At Marlene Buban. sa aking asawa, Marlene Bubad. Ayan, may galap shoutout po. Maraming salamat po sa pagsuporta sa Bicolano LB. Nood po kayo. Ayan, mga upload po. Tumutulong po kami sa mga nagbibigay po kami ng tulong. Salamat po sa viewers, 10 viewers po. Yan. Salita ka lang dyan. Mapagpalang araw sa ating lahat na nandito Shout out po sa sa live ni kapatid ko Bicolano kay Elvin. Salamat Otot sa TV. support. And Pops Earl Moto Vlog. How to join to Team Bubuli. Yan. Alap. RB Martinez, hello po. Shout out po. Hoy, RB, matulog ka na. Gabi na. Arby, salamat Arby. Uy, Sayang matulog ka lang. naka-off yung Pakulay pakulay mo. Oo nga, hindi siya pwedeng lagyan ng kulay. Oo. Pero mamaya po ituloy po natin Ng palaro. ng palaro natin. 30 minutes lang po Kahit natin. 30 minutes lang po, mamaya po ibalik po natin. Pagkatapos Basahin nila, mo. Kwan, Commander po. Ayan, Robert, ano yun mo? Ayan. Beverly ba? Mega love shoutout po RB Martinez, sabi ni Team Kalokohan, and Beverly Baba, mega love shoutout. Ayan, Team Kalukuhan yan. Shout out mong Team Kalukuhan. Shout out pala sa Team Kalokohan. Ayan. Maraming salamat. Ayan, Shout out sa sabi inyo. ni Team Kalokohan, Team Bubuli, Team Kalason, and Team sa lahat ng team, mega love shoutout. Kain lang ako ha. AJ Dulog TV. And mamaya Ayan, GL. nandyan si AG Dulog. Nandyan ba? Dito. Ay, AG! Thank you, support AG. Ayan, AG. Punta ka dito bukas. Kung may time ka para mag-usap. Tambay lang muna ako. Maraming salamat. Comment kayo. Siyempre para Paranaque ka din. Naka-star. Manoy. Opo. Sa Paranaque po. San Bali po. Ayan. Sign po kayo.
naka-star. Yata sa... Yes, love kayo. Hindi, pwede dito, te. Dito lang. Ganang-ganang. Erlinda Manyuis. Manawis. Ayan, Arvin. Team Kalokohan, shout out po. Ayan. Share nyo sa FB ang live na ito at sa community sa YouTube. Maraming Ayan. salamat Las po. Piñas. Las Piñas. Medyo malayo-layo sa amin pala. Oo. Dahil salamat sa Sauronan, saan nagad to? suporta. Hindi, pagkatapos. Sir, balikan kita mamaya. Kain lang ako. Sige po, Oy, sige, maraming mamaya salamat. babalik din kasi mamaya. Kahit titit next vlog. Maraming salamat, Noy. Suporta mo sa akin. Maraming salamat, Team Kalokohan. Ayan, si Team Kalokohan. Yan, support. Very supportive. Pa-share ko sa FB. Now, Manoy FB. Maraming salamat sa iyo, Beverly Baba. Kababayan ko, napakabait. Supporter na Kayo po yan, kayo enjoy. Marlene, ay. Galing Bold Lol, kayo masipag kayo yan, naman kuya, tayo enjoy mo lang. feeding program. Di bali mabulol tayo, masipag naman tayo mag-feeding program. Tama po. Maraming salamat po. Welcome, Anay, Manoy solid. Sulit. Ayan. Salamat kay Caritit Mix Vlog. Siya po ang gumawa ng channel. Yung channel, ang tawag ito. Ano, ay, Ito po. Yan. yung cartoon face. Cartoon face po, siya nang gumawa po. Maraming salamat, Noy, sa suporta mo sa Saka. Gusto mo order. Welcome, Manoy Solid. Gusto mag-order. Gusto mo order vlog mo. Ay, yung mga gustong pala, ay, sorry. Yung mga gusto pala mag-order ng mga damit, dito lang po sa Team Arthur Sia. Dito lang po kayo pumunta. Napakaganda po ang mga damit na binibigay nila at binebenta nila. Mura na. Solid pa. Maganda oh, Krabi Rice. Ganda ka ng quality. Ganda ng quality. Oh, Si Beverly Baba. Yeah. dito na po kayo mag-order, bibigyan po kayo namin ng discount. Yan. Sa akin po muna kayo tumawag, papasok ko po kayo sa kanya. Yan. Kasi siya po yung magpipresyo. Josie, Pero bibigyan po kayo ng discount. Jocelyn Ibaho. Hello po. Saka sa kay tawag ito. Erika May Buban sa aking anak. Hello sa inyo dyan. Sa aking si John Paul pala, dyan kasama ko. Ayan. Beverly Salamat Baba. nag-stay dito, support natin to. Hindi po kayo maghisisi, solid charity to. Maraming salamat JLTV official. Salamat sa pag-meet natin nakaraan. Ayan, ito dito. Pag umuwi sila at sa Batangas, sinusundo nila si mama sa bahay. Close. Blues. Yan. Close Close si ni Auntie Auntie Chimmy at si mama. Amo po. Beverly Baba, maraming salamat sa iyo. Solid supporter. Ayan. Salamat, stay dito support. Okay na pala si GLTV. Mega love shoutout po sa ating lahat. Ayan. Insakto po natin 30 minutes po para kwan. Pero mamaya po natin. Magsisimula po tayo ng pa-games. Tapos na tayo na. Linjoy Mamaya, Castillo, pa-shoutout po. Tabi ako. Picolan LB na Shout out kay Glenn J. Castillo. Shout out po. Shout out po kay TV Nicolano Vincent. Amukad tukan mo rag kay Riba sa pag-vlog. Amo, maraming salamat kay Glenn Joy Castillo. Shout out po. Salamat sa panonood dito sa Bicolano Elvin.
pag naguli ako sa Pinas, Manoy, pasyalan ko kayo. Maraming salamat. Ayun, Beverly Baba. Baba. Salamat sa... Sige po, hintayin po kayo namin dito. Mag-ingat po kayo lagi sa... Kung saan man po kayo ngayon, sa ibang bansa. Ingat po kayo dyan. Shout out po sa inyo dyan. Lalo sa mga kasama mo dyan. Ayan. Ayan po si Marlene Buban. Ganyan lang sa una, kaya mo yan. Ganyan lang sa una, kaya mo yan. Ang sweet naman nito mag-asawa na to. Medyo mahirap nga lang, medyo nahiya pa ako eh. Pero sa susunod po na live, hindi na po. Ngayon lang po ito. Kasi first time lang po ako mag-live dito eh. Salamat po sa 9 viewers. Si Second Morad kay ba pag nag-vlog? Glenn. Sandali lang. Mag-vlog. Eh, sige na. Sige na, patuloy mo lang niya. Japan ako, host. Sa Japan pala. Hoy, mag-ingat kayo Ingat sa po kayo sa Japan. Japan. Beverly, Baba, ingat po kayo dyan. May channel dito. Sisay Morad kay ba? Sa una lang yan, kapatid. Ah, Masanay ka din. Ay, masanay salamat ka din. JL TV official. Maraming salamat. Makukuha ko din yan. Sa ngayon lang yan, sa susunod na Post na yan, kaya mo yan. post mo yan, kaya mo yan, kaya ko yan. Siyempre ngayon lang nga ako nag first time kasi. Shout out sa 9 viewers. Ayan. Paalam ka, babalik tayo mamaya. Babalik tayo mga Eh, nag-share, oh. dito warning. Ayan po guys. Hello po sa inyo dyan. Ngayon po, babalik po kami after 30 Tuloy minutes. na. Tuloy po Oh. namin mamaya. May games ka. Magpapa-games kami. Yan, thank you. Salamat Thank you. po sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Salamat po sa Team Bubuli and Team Oy, Kalason. balik tayo 30 minutes. May pa-games po tayo. 30 minutes. Ayan, kakain. Pagkatapos, pa-games. Thank you everyone and I love you, Team Bubuli, Team Kalason Warriors.